Hello guys and welcome to my channel. Narito naman po tayo ngayon sa ating flute tutorial, and then sa video po ito ituturo ko yung kantang Lord, I offer my life to you, and then shout out kay ito na po, tuturo ko sa inyo kung paano tugtugin yung nota. Kasama ko ngayon yung aking dalawang estudyante, tatlo pala, yung isa cameraman. Ang isa, si Jiven Park from South Korea. Ang isa naman, si Harhaya Castardo from Philippines. Dalawang form or na ginawa ko kasi si Harhaya dito nasanay sa ganitong form. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Samantalang si Jiven Park, ito yung mga nasanayan niya. Kaya pabor na ito sa atin sa mga nanonood ngayon kung ano yung pipili nyo, dito ba or dito. Bago tayo magsimula, atin muna kantahin para matutunan natin kung paano siya i-float. Maliwanag? Sagot? May naintindihan? Opo. Ikaw, Haya? Good. Lagyan natin ng background music para okay yung kalalabasan ng boses. Ngayon ay ipakanta ko muna sa aking dalawang estudyante yung kanta na Lord, I offer my life to you, para pag nagturo ng plot ay hindi na ako mahirapan. Things in the past, things haven't seen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. Yun po guys, ay narinig po natin yung kanta ng mga bata. Na-memorize na nila, kaya mabilis na lang sila matuto kapag alam yung kanta. Plus, may mga nota akong nilagay dito sa harap. Okay? Yung first line, rinig. Yung first line, do, la, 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 re, la, sharp. Alam niyo yung la sharp? Okay. Ito pala yung la sharp. Ikaw, nakuha mo na? Haya, Opo. Jevin. Opo. Okay. Ganito guys yung la sharp. Bali, mas marami yung takip. Ito siya guys. Ganito. Diba, la ito siya or E sharp. Ayan. Yan. Open mo lang siya ng konti. Yan. Mas marami pa rin yung open kaysa takip. And then, yung susunod ay yung D na 2. Ito na. Maliwanag. Ayan, nakuha mo. Jeben, Opo. nakuha na nila guys kasi kung paano tugtugin yung D2. And then, bago natin simulan, i-share ko muna sa inyo saglit, kunting oras lang kung paano i-convert yung dalawang nota. Ganito siya guys. Pwede ko ba ilagay dito? Okay. Dito siya. Opo. Ganito siya guys pag convert. For example, makinig, Haya, Jeven, yung do ay equivalent ng C. Maliwanag? Tapos,
do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Tapos, kung i-convert natin siya into letters, ganito na siya. C, D, E, F, G, A, B, C. Kaya lang yung higher na do, ginawa natin C2. Maliwanag, Jiben? Aya. Kasi kapag hindi natin siya lalagyan ng higher, lalagyan ng to, hindi natin malalaman kung higher na ito. Kaya, kung mapansin mo yung D2, okay, makinig. Napansin natin yung dito, higher na siya. Kaya kapag higher yung ginamit, ay mataas na siya. Ngayon, may ibang form na gumagamit ng number. Ito na siya ang number. So, decimal lang naman siya. And then, yun lang po. Sana ay may natutunan kayo. Ngayon, ay mamili kayo kung saan yung gusto nyo, ito o yung isa. Tugtugin na natin yung kantang Lord, I offer my life to you. Sana ay may matutunan kayo sa isi-share ko ngayong araw na ito. First, ito. C, E, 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 D, E, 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 sharp. Gayahin nyo ako. 1, 2, 3, go! Di, magulo kasi. Cut. Magulo yun. Ano, bakit? Magulo. Magulo nga. Hindi po maintindihan. Sige, paano ba to? Sige, ako na lang. Okay, ganito. Ngayon guys, ay ituturo ko sa inyo yung kantang ito. Sundan nyo ako para matuto din naman kayo. Okay, mga bata? Makinig. Tingnan nyo ako kung paano ko gawin. Ngayon naman ay ipatugtog natin sa aking mga estudyante yung kantang ito. And then magkaroon sila mamaya ng mga presentation. Ikaw magturo. Ganun mo ha. Sige. Kasama natin yung... Sige. Okay. Kasama natin yung kanilang teacher din. Kasama ko ngayon si isa sa mga estudyante ko din. Siya ang magtuturo. Hi guys, I'm Janamika Hayek. Student din po ako ni Sir Coco Arison and nagtuturo na din po ako. Ngayon po ituturo ko po sa mga bata yung kanta po and itutunan po nila.
interviewin ko muna yung nagturo. Masarap magturo, hindi? Tapos, mas marami ka ring matutunan, di ba? Opo. And then, interviewin natin yung mga bata na tinuruan namin. Okay, mauna kay... Sige, unahin muna natin si Haya, tapos susunod si Javen Park. Haya, may natutunan ka ba sa ating tutorial? Anong masasabi mo at may dapat ka bang pasalamatan? Ang una po si Mami Beth, tapos si Daddy Harry. Thank you for caring me and I love you. Ikaw naman, Javen Park. Anong masasabi mo sa napag-aralan natin ngayong araw? Okay lang po. May natutunan din. Opo. May dapat ka bang pasalamatan o i-greet, Javen Park? Opo. Nandun po sa Korea yung mga pamilya ko po. Annyeonghaseyo my family in South Korea. I'm Jibin Park. And Mami and Appa and Daddy Jushin Park and Kuya Jongbin and Kuya Jonghan. Please watch my video and I love you. In the Philippines, Mama Ken and Dada, thank you for take care of me and to be healthy. And I love you. Miss Jinimi Kahayag, ano naman ang masasabi mo? May natutunan ka ba sa iyong mga pagtuturo at kung paano ka din, sino bang dapat mong pasalamatan? Anong masasabi mo? Unang-una po sa lahat, pinapasalamatan ko po Panginoon dahil binigyan niya po ako ng talento na marunong mag-flute and iba't ibang instrument ko yung mga natutugtog ko, and nagpapasalamat din po ako kay Mama at kay Papa sa pagsuporta sa akin. Nagpapasalamat din po ako kay Sir Coco Arison sa pagturo niya sa akin. Kahit minsan po na hindi po ako nakikinig sa kanya, patuloy din po siya nagtuturo sa akin, matuto lang po ako. At ngayon po nagtuturo na rin po ako sa iba dahil po sa kanya. Thank you po Sir Coco Arison. Thank you so much for watching, and if you like the video, give us a thumbs up and subscribe. Okay, yay! Yes, uwi ala! Yes! Pinay!